Good morning mga kabayan. Dito kami ngayon sa Mangaldan Public Market. Ang lugar na ito ay meat market dito sa Mangaldan. Nakikita ninyo ang mga tao ay busy sa pamimili, busy sa pagtitinda. So, ito ang meat market dito sa Mangaldan. Yan, namimili kami ng para sa Lucky One Risto. Ang oras ngayon ay 7 AM in the morning, Tuesday 2023. So nakikita ninyo ang buhay dito sa meat market. Every day are busy selling meat and all kinds of meat, goat, pig and beef. At hindi na nawawala ang chicken, of course. Ano gusto mo? Ayan, lumilibot kami. Tumitingin uli ng mabibiling karni. Siyempre yung fresh na karni para pag niluto masarap. At babalik-balikan ng mga customer. Ito naman ay bilihan ng mga gulay. Baguio vegetables. Yan, marami. Fresh vegetables. May patatas, may Baguio beans, radish, carrots, sayuti, marami. Kuya, ano yun? Umang kuya. Kuya, ano yan? Talay mo bang kuya talaga ha? Ano yan, diba? Tignan mo yan? 20. Ini 20. Babalikan na lang. Balikan nyo na natin. Uman, sir. Sali nyo, sir. Uman. Ano yun? Sali nyo, sir. Uman, sir. Kalo yan. Uman. Sabi mo niya. Magagagalang ka. 90, ano? 90. Ayan. Ano na kawin na nito?
Saging. Itong sabasaging ang mahal sa Saudi. Mahal niya na. Hindi. May mabibili rin mahal. Ayan, pumasok ulit kami sa area ng mga isda. Wheat market for fish. Bahala ka na dyan. Buhay na buhay. Ang tilapia. Maraming bangus, galunggong, yan, tahong, pusit, yan. Tinapa. Pinasok nila ang truck dito sa palengke. Sila duara punuan bangus mata, punuan bangus 150 lang. Bunuan bangus. 170 terle 150 bunuan bangus lang. Tumadam matataba. 150 na 150. Apat ma'am, dalawa. Dalawa lang. 150 sir, palaus na 150. Ma'am. Adi mama. Wala nga bulan. 150 lang bunuan bangos, 150. Yung kasi kina pabato ulit marunggay sarag tuman. Saan pula po ni? Sa isita pa sa kilo. Sa kilo. Ano man yung barangay ka? Sa sinta mamura lang. Pwede mong sabungan yan ng pinitong bangus, ano?
Sabi na yung iba. Ano? Ay, pen. Wait lang. Wala pong baryo. Sabi na daw eh. Sayang din. Talon, di ba walang ayun. Gulong-gulong tayo. Nagtara sa kutsilyo. Ayan, kukunin na namin yung gulay na aming in-order. Ayan. Ayan, nakapamilangkin na kami. Tapos na, pauwi na kami. Bye-bye. God bless.